What's up mga tol? Good morning! Andito tayo ngayon sa may Stanza Beach mga tol. So yan kasama ko si Rapsi. Dati lagyan mo siya sa mag-work na. Malabo pag dyan. Mga tol, papunta tayo sa may Stanza Beach, sa may dagat mismo. Ito yung napapanood nyo sa YouTube mga tol. So yan, makikita nyo na rin at makikita ko na rin ng tunay at tapat na serbisyo. Yan tol, andito na tayo. Yan paligid mga tol. So umaga dito alas 7, 7:30 mga tol. Sarap ng hangin dito, tas yung init ng araw. Ito, so hindi natin madidiretso tong si Rapsi. Kasi medyo lulubog tayo mga tol. So bababa ako tol. And so tol, so dito muna tayo tol. Wait lang mga tol. So yan mga tol, iniwan ko muna yung motor ko dito tol. Yan. Sarap ng init. Yeah. Ayan po mga tol. Dagat na yan mga tol. Yan. Makikita nyo, papapansin nyo, ang tangkad ko dyan sa anino ko, no. Matangkad talaga ako mga tol. Yan, umaga dito. Yan, sarap ng init ng araw. Ang buhangin natin mga tol. Oop. Lakad tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Papunta tayo ng dagat ngayon. Yan tol. Yan. Dami rin mga vlogger na pumupunta dito sa Pangasinan, Stanza Beach na to. 7:40 na umaga. So yan mga tol, palapit na tayo sa may dagat tol. Hindi natin pwedeng idiretso yung motor natin dito kasi lulubog si Rapsi. Kawawa naman. Yan. Wait lang. Natatanaw nyo na po yung dagat. Ayan mga tol, mga naglalakad mga tol. So ayan mga tol, so hanggang dito na lang mga tol. So sa next video na lang natin kung saan na naman tayo pupunta. Maraming salamat mga tol.